Hello guys! Good morning sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel. So, ngayon lang na naman ako nakapag-vlog. It was 3 weeks ago na nakapag-vlog ako kasi so very busy ako. So, ito you guys. I'm gonna show you how to buy water here in Taiwan through vending machine. So later guys, ipapasyal ko muna kayo dito sa amin. Bali ito, nandito ako ngayon sa forest. Bali dito na ako dadaan kasi meron siyang shortcut dito. Unlike sa doon talagang daanan is napakalayo. So dito na lang ako kahit madamo siya or yun, marami siyang puno dito. Yan siya guys, yung puno dito. Ito may saging siya. Tapos ito, tambakan din. So, it's only 7 o'clock in the morning pero yung shadow ng sun is napaka sharp na. Then, yun. Tingnan nyo guys. Ito yung tambakan ng basura dito. Yung iba, yung nasa ibang kalye, dito rin nagtatapon kasi nagpuputol sila ng mga sanga ng puno, tapos yung mga plants nila, yun, dito nila tinatapon. Tapos ito naman na alaga ko, minsan nagsusunog siya, or ito yung kapitbahay namin, nagsusunog siya. Pero po guys, dito bawal yung magsunog ka ng basura dito. One time, meron pong pulis na pumunta dito, then yun, sinita. Saka, meron pong penalty, or yun, penalty, or saka pagsasabihan ka. Yun siya guys, mabuti na lang yung alaga ko is, yun, sinabihan ko, tapos kaya lang yung alaga ko talaga is makulit siya kasi may sakit siyang Alzheimer or dementia. Yun siya, nakakalimutan niya. One time, sinabi ko na lang na ganon yung sakit niya. So, ito yun guys. I gonna show you. Yun. Ito, on the way na tayo. Punta tayo sa may highway para bumili ng water. Yun siya, may puno siya. Ay, may mga tanim na gabi. Yan siya guys. Bali, likod to ng mga bahay. Kabayan dito. Tapos, ito yun guys, ano ba tawag nito? Snake plants. Tapos, ito may mga tanim siya guys na papaya. Yun siya. May bunga na siya, mababa lang. Ayun siya. Ngayon, ipapasyal ko muna kayo dito. Sa forest. Yan siya guys. Tapos ito, may puno ng laurel dito. Ito, puno ng laurel siya. Tapos ito yung herbs. Alam ko herbs to. Hindi ko lang maalala kung anong pangalan nito. Sinabi rin sa akin ni madam na herbs to. Sinasama daw sa chicken. Then, yun, ipapry siya. Yeah, yun nalaman ko. Yan, ito. Hindi ko lang alam. Siguro, itanong ko sa aking tatay na si Lolo Google one time. Yan siya guys. Let's go. Yan, meron din dito yung spinach. Ito ba? Wild spinach? Hindi ko sure guys. Ito siya. Meron siyang buwang. Ito. Yan yung Leave comment below guys kung alam nyo tong halaman na to. Pero yung amo ko bumibili rin siya ng ganyan. Kaya lang hindi ko sure kung ano talaga ang name niya. Wild spinach ba or water spinach or kung ano pa. Ito siya, mayroon siya bunga. Ito yung bunga niya guys. Yan. Tapos pag nag-iiba yung color niya ng puno. Yan siya guys. So let's
Nihaw. Yan si Lolo. Tapos dun guys, bali yung ang bahay namin nasa baba. Tapos yung nandun yung Wallin Airport. Tapos dun yung sa right side is yung Carrefour shop. Yun, bali nasa taas na ako, nasa high island na. Sure guys. So punta na tayo sa may highway. Ito na po yung ating daan. Yan siya. Yan, daming halaman dito guys, kaya maraming mosquito. So may time na sobrang dami ng mosquito, kaya palagi kaming may katol. Tapos dito sa lugar namin guys, ano dito, palagi rin may lindol. Minsan one day 3 times ganon. So minsan nakakatakot. Nung first time ko pumunta dito talaga is natakot talaga ako, kasi sobrang lakas ng lindol niya. So hindi ko alam na dito pala dito na madalas lumindol. So parang nasanay na rin ako. So ito na tayo guys. Ayan na. Ayan na yung ating vending machine. Ayan siya. Tapos ito may coins tayo. Ito $20. Ilalagay natin dito sa bukas. Yan, dito sa bukas. Yung $20. Bali, may denomination siya. May 10 NT, then 50 yung 5 NT. Isang litro siya. Tapos 10 NT nasa 2 litro siya. Tapos ito yung guys. Ayan. Yung ipapasok lang natin sa dala nating lagay. Ayun. Tapos nakita niyo yung jeep. Yan yung gumagalaw. Pag nag-stop na siya, ibig sabihin, ano na siya, na-consume na yung coins na inulog niyo. Tayo natin na mag-stop siya. Ayan siya. Para lang akong bumili ng gasolina sa Pinas. Diba? Ganyan guys yung gasolina sa Pinas. Yung gas station. Pagbibili ka ng gasolina para sa motor, ay magpapagasolina ka sa motor. So parang ganyan lang siya guys. Ang pagkakaiba lang nito is ikaw talaga mag-uulog ng coins, then yun, automatic na siya. Ipipress mo lang siya, ito ipipress mo lang ito, tapos yun, lagay mo na sa wallet mo ito yung post, then automatic na siya. Tapos saka siya mag-stop. Kasi ito yan guys. Ayan siya. Tapos tara guys, yun, malapit pala kami sa temple. Yun, kita lang dito. Ay bali guys, dito pala September 13 yung mid-autumn. Yun, sinicelebrate nila yan dito. Tapos yun, nagbibigay din ng mooncake. Ito yung popular na ino-offer nila sa mga friends o mga kakilala or family. Yun, nagbibigay sila ng mooncake. Ayan po yung
may temple dito. Yan siya guys sa dulo. Bawan temple ang name niya. Tapos, yan, may ano sila, parang may program sila doon na nagagawin nila. May mga parapol. Tapos yun, pag nabunot ka, may mga prize na motorcycle, electric, parang gano'n, bunutan. Parang sa akin din. Yun, kasi kagahapon nagbigay yung kapitbahay namin yun. Yung parang ticket siya, yun, bubunutin ka. Pag nanalo ka, may prize. Yun. Binigay ko na lang sa akin amo. Kasi yung alaga ko, ayaw naman niyang gumala, ayaw niya naman niyang umatin sa mga ganun talagang occasion. So, ang ginawa ko, binigay ko na lang sa aking boss. So, yun siya guys. Ito, may bundok dito sa amin. Tapos, ito yun yung, ano pala guys, dito sa Taiwan, sabi ng friend. Pag malaki daw yung mga bahay dito, is ibig sabihin mayaman. And usually, yung mga tao dito na mayaman is farmer daw. Yung malalaki yung lupa nila, yun mayayaman daw dito yun. Tapos yung maliit lang yung house is yun dito sa Bumili. Siguro normal lang or pagkaman lang yung pamumuhay nila. So yun guys, shout out nga pala sa aking anak na si Nicole na nag-birthday ng kanyang 11th birthday last September 4. Yan lang, hirap kasi nandito ako malayo. So, shout out po. Tapos sa aking nanay na magbo-birthday ngayong katapusan, September 24. Then sa aking pamangkin na si Misha Nazareth, ngayong September 15 ang kanyang birthday. Then shout out din sa mga trupang vlogger, Cheryl Dignity Vlog, saka si aking friend na nasa Hong Kong, si Edita Siba, at sa aking trupang vlogger na si OFW of Angels of Singapore na nasa Singapore siya ngayon. Then si Hacks TV na nasa Israel. Then si Sweet Ivy na nasa Qatar. Shout out lang po. Saka si Ma'am Jennifer Kalang. Yun, shout out lang. Saka ang kanyang asawa si Rose Yu. Yun lang po. Hi po sa inyong lahat. Yan lang guys. Sana po nagustuhan nyo yung episode ng vlog ko ngayon. Thank you for watching and don't forget to subscribe, likes, and hit the notification button para ma-update kayo sa aking video na upload. Bye! Sign